Sa Terminal 2 na may mga Omega, kami nakarating dito sa Terminal 2. So, waiting na lang, nag-ano pa si auntie, na chicken pa. Kaya ako tapos na kasi ako ng chicken. Saan tayo, te? Ay, siya. Lipat daw kami, guys. Alam mo, Omega. Dito na lang siya sa buko eh. Ha? Dito na lang. Alam mo, Omega. Dito na po kami sa amin, naka-check-in na po kami. So, hintayin na lang po namin ng 11:30. Dahil yun po yung boarding pass namin. Yung time ng boarding pass namin. Ay, nako. So, pupunta na po kami ng Tanghilaran. So, hindi alam nila na uuwi po kami ngayong araw na ito. Tapos, yun. Na pong kasama ko, mga auntie ko. So, hintay pa kami mga 11:40s. Matulog mo lang kami dahil mga 10 o'clock pa. So, 11:40 pa ang boarding pass. So, yun nga guys, na-overbaggage po ako. Pero ano lang, okay lang dahil iniisip ko na talaga mag-overbaggage ako dahil nga bigat yung dala kong malit. Mag-vlog ako. And help out si Vinay. So, yun guys. Kaupo na po, hintayin na po namin sila. Chika-chika muna. Grabe mo din sa shirt at buhok mo. Ano pangalan niyo muna natin? Plan? Omega, nasa plane na po kami. Nasa Air-ish. Pasakay na po kami at nakarelax ang dalawa. Then Timelda na sa number 8 po siya. So dahil senior po siya. Siya ang nauna. Kami andito kami sa number 18. Mga 11:40 ang flight namin. Bye, see you. Bye, Manila. May gigutom guys, oh. Ang gutom ang mga senior guys. Wala ko lang video lang. Magutom lang. Timelda guys, nasa number 8. Pwede na ba dito? Mga Omega, abot na mi sa Dao, ICM. Abot namin sa ICM. So, ang itsura, gipang gutom, Timelda. Ang bilin sa namo among gamit dito kaya Junjun. Si Bibi. So, mangita sa aming manginasal. Kasi gusto mo unlimited rice. Manamukag manok. Ay! Hello! Dili kang kakaog manok, te. Sa dili mo kaog manok, guys. Saan man eh? Magamukaon. Ano sa mukaog? Buan. Kita sa mid. Ano pa mining abot, guys, kikag airport. And then, after sa airport, mga 1, nagkuan mi. Padulo na din diretso sa Dao. Hapit mi sa ICM kay maniod to. Itong naka-edit. Wala mi paniod to. ICM yung ikan. Kita mi kananan. Jollibee na lang ta? Jollibee gyapon? Jollibee ba? Jollibee? Manok ba gyapon? Manok ang gihapon. Wala ba ilaing ulaman ng insa? Kuan ka ng barbecue. Oo. Barbecue, sisig. Barbecue, sisig. May inasal na lang ta. May inasal na lang
balik namin sa terminal. Nagbulag ming duha. Ang duha, nag-grocery pa ata ang duha. Nag-una. Nasa man ang signboard dito. Ha? Pila? Pila sigong bus. Wala namin uli ng TBB guys. Kay wala namin nakikita dito ng Timilda sa sulod. Hindi na namin maghulat sa terminal nila. Kay napamagwag ipalit sa Timilda na kami. Wala man may ipang palit. So, una mig ulit diri balik ko ang terminal. Nya pa man mig ko magsakay. Tara, balik meron sa terminal. Ay, manakalami pa dulong pilor.